Sasarang kau at higo mga ulama, akaran yung alungan sa giyong kuta mga tao, takapro kau mayroon si sa alungan amori. Na ay akawatan raktan wag yung kay alungan na trillion miles, akawatan niya raktan. Niya kawat-tawatan, giyong kuta trillion miles, na matag panutuan tangan, ag yung kuta emanan yan na mga papasang ika-compute sa giyong kaya emanan yan na alungan. Sa giyong kuta masa, sa giyong kuta gawi, as so mga atingiran na miyakaw masagi yung kaya maanan yan na mga kurikuliran. Miyakaw masagi yung kaya maanan yan na kalawasiran at di ko Nabi sallallahu alaihi wasallam napadad di ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyong kuta maanan yan na masa agi yung kuta mga tao adiran di mapalangoy agi yung kuta maanan yan na mga tingiran. Ayam bugan tanu sa mapunto kausayan sa giyong kaya alungan ajumu'a nasu inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apito kaklas ya mga tao apa kasirungan Allah subhanahu wa ta'ala siko sirun-sirun nga iyan siko masada kasirungan maana suka pagkatalingumat tanu sa alungan amuri sukambang kita Allah subhanahu wa ta'ala sa giyong kaya dunia na pagkatalingumat tanu sa alungan amuri manipis sa katawan raktanu na sumiyang ganapakiyan narunian kilay sukanaiyan ibali sumanga amal amyang ang gaganapakiyan sa giyang kaya dunia narunian kilay sa alungan amori o anday taman akalaiyan iarga sa kaya panabuntaman yan sa giyang kaya dunia. Iku Nabi sallallahu alaihi wasallam amya panutul o Bukhari Abu Muslim amya katitiyan ko Abu Hurairah radhiyallahu anhu so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitru yan sabahatun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh. Ito kaklas ya mga tao at iku Nabi sallallahu alaihi wasallam apakasirun Allah subhanahu wa ta'ala siku sirun-sirungan yan siku masada kesirungan yawma la dhilla illa dhilluh sa giyong kutwagawi ada din akasirungan inun tabusus sirun-sirungan wallahu subhanahu wa ta'ala antunagi ang kanan apito kaklas ya mga tao apakasirungan wallah siku sirun-sirungan yan paganayro natin Nabi sallallahu alaihi wasallam na al-imam imamun adil yung kutwa dato ama untul udi nagyong kutwa imam ama untul antunay kakilay tanu sa giyong kanin amasa dito na kasirungan inong tabusus sirun-sirungan wallahu subhanahu wa ta'ala na amay ka makatalingumat tanu sa alungan amori ay napaw Nabi sallallahu alaihi wasallam idhalika liyawmil azim adnu syamsu minal khalqi hatta takuna minhum qadra mil sa giyong kanin natin Nabi sallallahu alaihi wasallam agawi amala kabaloy sualungan ayabuak karanin yan si kumanga tao ayabuak karanin yan si kumanga kadin na kadramil asarang kau at higo mga ulama akaran yung alungan sa giyong kuta mga tao sa kapro kau mayroon si sa alungan amori sa taman at higo Nabi sallallahu alaihi wasallam fayakunun nasu ala qadri a'malihim fil arab na kabaloy at higo Nabi sallallahu alaihi wasallam kabaloy sumanga tao sa giyong kutwa masa sa giyong kutwa gawi asadin sa miyang ganapakiran amapya adin sa diyong kamiyang ganapakiran amapya sa giyong kaya dunia giyong tiyamaanan yan na kaito giyong kutami pagat ingutaw yung kaya katatagutaro sa dunia na ay akawatan raktan wag yung kaya alungan na trillion miles akawatan niya raktan niya kawat-tawatan giyong kutwa trillion miles na matag panutuan tangan ag yung kutayamanan yan na mga papasang ika-compute sa giyong kaya emanan yan na alungan wanaw gayid na sa alungan amawri mga uri panawallah nagkabaloy so alungan ayaw buwak karanin yan si kuman ipisa katawan raktanu nasa sarangkaw at higo Nabi sallallahu alaihi wasallam aminhum man yakunu ila ka'bay at higo Nabi sallallahu alaihi wasallam si kumanga tao aaya ala ami pagatingiran na taman si kuemanan yan na buko mga airan wa minhum man yakunu ila rukbatay na adam paman at higo Nabi sallallahu alaihi wasallam si kumanga tao asita man si kuemanan yan na mga lubiran agyong kutwa kala adiinan dimi pagating sa giyong kutamasa akapakararan yung alungan wa minhum man yakunu ila haqwayhi gupadat higo Nabi sallallahu alaihi wasallam si kumanga tao sa giyong kutwa masa sa giyong kutwa gawi
aso mga atingiran na miyakaw masagiyong kayamaanan yan na mga kurikudiran. Yakaw masagiyong kayamaanan yan na kalawasiran at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man yuljimuhu al-araku iljama. Napadat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sagiyong kutayamaanan yan na masa, agiyong kuta mga tao, adiran di maplangoy, agiyong kutayamaanan yan na mga atingiran. Diyanan agawi na ayabu pakalidasan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyong kaya inadoy o Nabi sallallahu alaihi wasallam apito kaklas ya mga tao. Apakalidasan sa iyong kutwa karanti. Nagugyong kutayamaanan yan na kaya uwalungan si isa alungan amuri.